Hi guys! Welcome back to Coinix Page. This is our official coverage of DPC Southeast Asia 2021-2022 Tier 2 Division 2 game number 2 na rin po ng laban ng TNC Predator versus UD Vessuwan. So, any expectations to this game, Jules? Sana naman, hindi ko naman hihiling matalo TNC, pero syempre gusto natin makita yung UDB, ano yung gagawin nilang solusyon para sa nangyari sa game mo, kasi nakita naman natin medyo lamang naman yung lane nila lahat, may ginawa naman sila, pero yun nga hindi sapat. Ganun talaga, Jules. Minsan di talaga sapat. Yun talaga yun. Ay, chat lang. Ay, pero don't forget to like and share na ng public yung ating live stream. Welcome sa mga YouTube and Facebook viewers natin dyan. And happy viewing lang po, guys. Wala po tayong delay. And eto, check na natin yung draft for the game 2 para malaman na natin kung kaya nga ba talagang bumawi ng UDV or 2-sorry na to in favor of TNC. Siyempre, sabay-sabay tayong naghihintay ng resulta. Pero TNC Predator shows out yung Mirana and Veil elemental na combo. UD Vessuwan naman, ninakaw na nila yung Weaver. Hindi na nila ibibigay. So, napansin ko nag-iba ng ban yung TNC at saka ng UD. Para sila nag-iban. Siguro dahil sa first pick, second pick, ang priority ng UDB ngayon yung IOSD. Siguro SD talaga medyo annoying kanina eh. Super. Respect ban talaga, pero DK pa rin sila. Favorite talaga nila yan, yung DK. Hindi talaga tatanggalin eh. Ayaw nilang pakawalan. Minsan kasi may mga team na ano eh, parang OG na, may mga lineup talaga silang napapagana na kala ng tao, natalo na, bakit nag-DK ulit? Siyempre guys, hindi po lahat ng team na kailangan sumunod sa meta. May mga kanya-kanyang po meta rin yung mga teams. Yes. Pero eto TA, binana ng TNC Predator. TA, Kungka, and then DP. Pero yung DK kasi pwede pa i-adjust eh. Tulad na sabi mo kanina, no? So, pwede na i-offlane talaga. Kanina kasi para sa akin, that inoplay na. Kaso pack mid kasi, so parang sabi nila, no choice sila na pick na lang tayo ng DK mid na lang tayo, total pack lang naman yung mid, parang gano'n. The Sand King offlane. Yung bina ng UDB yun, yung BMSD, sa mga, bina nila yung mga nahirapan sila ng first game. Respeto na lang din talaga. Hirap eh. Tsaka yung meta kasi sa ngayon talaga, pagiging active eh. Kaya naman kita nyo yung mga heroes na nasa meta, mga maaga mag-online. Walang farmer. Wala akong nakikita ang farmer na lumalabas sa ngayon. Wala masyado. More on, puro patayan, laban. Aggressive yung mga plays. Oo. So, binanit dito ng UDB Viper ha. Medyo interesting ban kasi kanina hindi naman binan. Tsaka, ewan ko ba't nila binan. Siguro nakaka-practice nila itong TNC. Wala rin naman kung ka. Okay, so baka mag-mode makunat yung UDV para walang sasagot sa kanila. Pero we'll see on their draft. Grimstroke, wala na din for the side of TNC Predator. Ito, binan nila. Maganda ata. AM or Ricky itong UDV. Ako, Ricky maganda ata. Para may smoke, may silence para doon sa mga support. Para ma-backline. Para wala ding escape, lalo na yung Mirana. Hirap yung hulihin niyang Mirana. Pero pwede, tingin ko, Riggy, pasok na pasok siya. Sand King, ayan, na kanina pinag-uusapan natin, hindi nakukunin ng UDV, hindi rin nila ibibigay sa TNC. Medyo masakit kasi pag Sand King Mirana, alam naman natin yung combo. Pag level 2, pwede kang mamatay dahil sa kombong Impale Arrow. 10 seconds remaining. True. Ano na yan eh? Natural combo na nila yan eh. Laning phase pa lang, mambabalagbag na yan eh. So, prevention is better than cure. Common naman na tayo pag may Mirana post form, may makita tayo mga stunners sa offlane. Taga-set. Ang nakapagtakada yan, mga lately, uso yung Mars. Ngayon wala naman po i-pick na Mars. Bakit? Yun ang tanong ko, bakit wala naman po i-pick na Mars? Mahina na ba siya or... Hindi lang talaga trip ng mga team ngayon. Tingin ko mas na-appreciate na rin nila yung offlanes with units eh. Kasi yun yung inihintay ko na ma-abuse talaga simula nung nakita ko yung patch. Yung ma-abuse yung Beastmaster, Brewmaster, yung Chen. And ngayon nakikita ko nang mas madalas nang lumabas yung heroes na yun kesa doon sa may Mars. Pero ito. Okay ba itong pick na TNC ha? Invoker ni Yowie na ba to? Kasi alam naman natin, nakilala si Yowie dati guys, kung paano, hindi nyo naalala. Kilala po si Yowie dati sa Invoker talaga, pag gamer siya na malakas mag-Invoker. Tingin ko Yowie na to, kasi pwede sana siya kay Carlo sa position 4, pero kasi 2 supports ito ng TNC eh. Hindi ko naman nakikita yung TNC na nagko-core ng Mirana. So looks like kay Yowie na talaga yun. Kinuha nila yung Tiny ha ngayon. Tiny Weaver. Grabe UDV ha, tingin ko with their draft, game 3 tayo, Jules. Pero first 4 picks pala naman. Pero yung pick ng UDV, tinan mo, 3 cores agad. Boy, Tiny, tapos DK. Lumbas na. At baka pwede pa tong isupport na Tiny, position 5 Weaver. And then kuha sila ng carry na makonat-konat din. Parang para sa akin magulo na. Sobrang gulo na ng lineup ng UDV pag ginawa pa na ng Tiny support. Para sa akin, maganda na itong Tiny Weaver baba. Tapos Void mid, tapos kuha sila ng post 4 na malakas. Siguro, Snapfire? Tignan muna natin yung katapat ng TNC Predator and that is the Necro. Yan. Alam mo nang ito yung makakatap ng carry mo eh. Kaya ba ito ng Tiny? Siguro paparma lang ni Tiny, pero kung laning kasi, mahirapan talaga si Tiny kasi may minus health kasi ito na si ano eh, yung third skill niya, yung Heartstopper ni Necrolyte eh. Medyo annoying talaga siya ka-lane. Talagang kahit kumain ka ng Tango, nang lalaban yung Tango tsaka nung Heartstopper eh. True. Nag-heal ka, nababawasan ka din mayat maya eh. Sobrang umay niyan. Pero TNC Predator, kulang sila dito ng kanilang carry. Terrorblade tinanggal na ng UD Vessuwan. Ano pa ba yung mga pwedeng ipasok ng TNC? Ursa, pwede sila para sa pwede sila mag-Ursa. Kasi Tiny, ano to eh. Tiny, di kayo ito parehas makulat. Eh si Ursa kasi, alam naman natin, walang makulat kay Ursa. Talagang pag naka-tuloy-tuloy yung normal niya, talagang magpapatong yung ano niya eh. Fury Wipes? Swipes. 10 seconds remaining. MK, mukhang makalusot yung Ursa. Mana-dependent. Tsaka, mana-dependent yung DK tsaka Tiny. So, pag ilang beses, inano-ano ni Ursa na naka-deep yung, medyo talagang tapos-tapos sila dyan. Problemado yan. Ay, may nagpapa-shoutout nga pala. Shoutout kay Abing Parungaw, yan. Hello. Isa ba sa mga suspect mo, Dayan? Uy, tigil-tigil lang mo. Ay, sorry. Sorry. Abid lang pala, Abid for life pala. Ano lang, Nisha. Nisha call. Nisha. Paiba-iba, dahil mo naman. Then, Nisha call lang, guys. Adrian Sandig. Kakaloka talaga. Pero, eto last ban ng TNC Predator. Binabad din pala nila mga carry. Yung ko lang din napansin. Pero tingnan natin yung last ban nila. Dito na natin magbasa. Then, may nagpapa-shoutout na yan. Sino yun? Nagpapa-shoutout dito. Alan Paolo Manalang. Shoutout mo daw. Hi, Alan Paolo. Lakas ako comment section na ba't kasi ako, guys. Sorry po. And shoutout din kay Carlo Mariari. Yan, maraming, ano, magandang gabi sa inyo, mga guys. Like and share nyo ng ating stream. Oo. Oy! Position 4, Weaver. Post 5, Yan, maganda rin yan pa kontra kasi yung Necrolyte, hindi siya mag-heal ng tuloy yan. Pero syempre, isang ano lang yun eh, para sa Kaya Sanch. Kaya sa sabay na kong hood, medyo okay na si Necro dun. True. Pero eto, ano ba ang sagot ng TNC Predator? Di na sila, pwede mag-morph kung matrepa nila yung morph this game. Nandiyan na yung Ancient Apparition. Ursa pa rin ako. Ursa, oo, pwede pa din. Tsaka, kilala ko si Hangad, guys, kung naalala nyo. Kampi ko po si Hangad dati. Ang team namin. Team Rich Apex yan, yung team namin dati. Isa rin sa mga besero ni Hangad yan, yung Ursa. Ursa. Ipasok na ang Ursa sa Senado. Kung yun naman ang kukunin ng TNC Predator. Kaso, ang iniisip siguro ng TNC, baka makite ng tuloy. Kasi, ang dami rin yung pakite na itong UDB. Pero, syempre, hindi naman 1v5 laban, may kampi naman yung TNC. Pero sa akin, good pick yung Ursa dito eh. True. And, ay, Raid King. Ayun, good. Ayun, yun sagot nila sa Tiny AA. Kasi dalawa, alam naman natin na may resurrection tong Raid King. Dalawang buhay. Yun yung sagot nila. So dayan, nakita na natin yung drop. Kanino ka doon? Game 3 tayo dito, Jules. UDV. Ah, gusto ko manalo UDV. Okay, game 2 UDV ako dito. Mas natripan ko yung draft nila. Tingin ko kung ano yung ginawa ng TNC Predator. Yun ang gagawin ng UDV this game. Kumbaga yung early lang ng UDV. Katulad nila nung, game number 1 nila. Kasi yung TNC Predator, idle pa yung early nila eh. UDV yung mas naging aggressive dun eh. And kailangan rin kasi ng UDV na tapusin to agad-agad. Kasi tiny na carry ng TNC Predator. Medyo mahirap tong sagutin late game. Lalo na't yung damage ng UDV is one time, big time lang eh. Right after the Appa Blast, yung mga skills sila, Avatos, yung Dragon Form, wala na sila ganong maibabato dito sa second life ng Raid King eh. So, kailangan bago tayo makarating sa may timing ni Raid King, ma-prevent mo na, or talaga ma-shutdown natin si Raid King. Kung gusto nyo manalo UDV. Ikaw ba, Jules? Kaso, ako para sa akin, may, si Ken siguro may harapan siya mamaya nag-farm pag medyo perfect yung galaw na TNC. Kasi Bane, Mirana, makikita natin to mid-game lang magkasama yan. To eh. Tapos si Yowie, siguro magka-quaspex to. So, after niya makakuha ng tamang level, gagalaw na rin ang gagalaw to sa map eh. True. So, tingnan natin guys, kayo ba? Kanino ba kayo dito sa ating draft sa ngayon? Comment down below and shoutout din sa mga Facebook and YouTube viewers natin. Happy viewing mga sir. Game number 2 na po ito. First game winner natin, TNC Predator. And second game, aabangan po natin yan. Best of 3 po ang ating laban. And tulad dun sa may Division 1, single round robin din po yung ating format dito sa may Division 2. So, point system na muna tayo. Ilan natin kung sino ba yung mas mamamayagpag or mas makakakuha ng napakaraming wins this DPC season. And eto, pakilala na rin natin ng both teams, mga sir. Paglabas ng kodiko natin. Ayan, from the Radiant side, UD Vessuwan, Tihi sa Ancient Apparition, Rupido Dragon Knight, Lucify sa Weaver, Ken Tiny, and JJ sa Void Spirit. Okay, sa Dar naman sa TNC, Bane para kay Pebi, Mirana ni Carlo, Invoker ni Yowie, Raid King ni Hangad, and syempre Necrolyte Invoker. Yan. Pero ito, nagkaanuan ha? Oo, nagkasukatan na nga ng lakas, Jules. Palano tayo, Dan. Palano na tayo. Pebi. Ay, ano, baby? Naku po, nabuhay pa. Nasustain pa, Jules. Tetfus. Ano naman yun? Patay si... Pero wala. Wala pa naman. Pero sayang, yung panalo na yung bet natin doon, Dayan. Mananalo pa din yung Jules mamaya. Kano ka lang. Pero wala naman ako napansin gano'n na na-risk na skill. Kasi usually, ito din naman yung mga... skills na kinukuha early. Si Bane, minsan second kasi dyan, diba? Second, third. Pero dahil Mirana, kasi sila Bane, mas okay yung kinuhanan niya. Para makakoba. Op, bounty rules. Op. Wala, nakagawan si Bok. 2-4-2. 2-4-2 lang. Ay, eto na nga. Yung Invoker ni Yowie. Ay! Araw! Uy! Pasok! Saba nga. Pero mukhang buhay ito. Pero hindi. Hindi mamamatay. Buhay talaga. Pero annoying yan ha, para sa mida. Kasi wala kang buhay. Tapos, uy! Si Peggy nagpapatay. Nagpapatay na talaga siya kasi wala siyang mana, wala siyang buhay. Kailangan niya mag-refresh. True. JG magsa-start din with 200 HP, oh. Talagang hirap siya. Lalo na't si Owe, kahit haras-harasin niya mamaya, kuwaswex naman niya ng Invoker. Bilis mag-regen niya. So, doon na siya pwedeng ma-egul, pero kaya naman eh, no? Kaya naman nila magdapatan doon sa may gitna. May kill potential ba sa gitna? Tingin mo. Parang wala eh. Wala na to. Kasi kahit mag-6 si ano, si Boyd, eh, natatangkilan ng damage kasi Quasfix tong Invoker. Invoker naman, syempre Quasfix siya, hindi sapat yung damage niya para patay naman tong Boyd. So parang parma lang siguro sila. So pinost muna, siguro lag yung PC niya, yung deck. Ay, di pa ba? Huh? Ay, hindi. Naka-bootcamp na yun, yung TNC Predator. Di pa ba? Yes, naka-bootcamp na. Last time nakita ko yung picture nila with Coach and Sir Eric yan. Yes. Meron silang bootcamp. Bootcamp, itong bootcamp. UDB naka-bootcamp naman to sa ibang bansa, hindi dito. Tama. Tagal na na itong UDV eh, no? Pero ngayon ko na lang ulit nakita sa scene yung UDV. Sobrang tagal nila naging idol sa Tier 1 tournaments. Kasi hindi dati naman na siguro idol. Parang ano lang, anong nangyari ata, parang walang sponsor kaya hindi sila makalaro ng lima, laging online lang. Mahirap tayo kasi ito pag online lang eh. True. Tsaka diba lagi silang bootcamp, eh. Qualifiers lang. Ayun. Hindi sila nakakaabot talaga sa ganito. Pero at least UDV is back. And tingnan natin yung capability nila this series. Ganda naman din kasi ng bunga sa kanila, TNC Predator. Medyo may kabalat siguro ng Game 1 pero Game 2 we'll see. Pero para saan? Dati nga match tong team na to kasi bago. Tapos bago rin naman yung TNC. Alam din natin na medyo bago yung lineup na ito eh. Totoo? Uy, panalo na pala tayo, Dayan, ha? Naka-first blood na? Tama ba? Yun, yung UDV. Oo, hindi. All-in UDV ka kasi, eh. Hindi pa ata. Hindi pa. Ay, hindi. Hindi siya counted na first blood. Ano lang pala yun. True. Paano yan? Wala ng first blood o meron pa? Meron pa. Meron pang first blood. Ah, meron pa. Kasi si Toro na nagpapatay si Pepe, di ba? Oo. Pagkapatay maya ng UDV sa isa ng TNC. Yan. Yan, sana lumabas na. Kasi UDV tayo eh. Oo, UDV tayo. Sa bet lang naman, yun naman. True. Abang-abang. Pero eto, Necro, kamusta ba yung nagiging lane niya? 11-0. Looking good din to, Necro, ah. Pero, Dayan, tinan mo yung mid, Dayan. Lamang pa si JG sa mid. Against si Yowen, na nakita naman natin, napahirapan pa yung Void. Lamang ng onte, pero mamaya, pagka nagkapatayan na sila dyan, doon na talaga malalaman kung sino ba yung egol. Pero in terms of rotation, mas kaya naman mag-rotate ng supports ng TNC. So medyo kailangan mag-ingat ng Void Spirit. Kasi more on ulti-dependent pa yung supports ng UD Vessuwan eh. AA Blast and then yung Time Lapse. Wala masyadong tulong. So kailangan pa nila dito magpa-item, magpa-level. Dito tulad sa side ng TNC, di ba? Wombo-combo na, laning phase pala. Kita nyo naman, oh. Gugulo sa gitna yung Mirana. Pinatay yung Correr. Kapag di ko kay BDC, maano siya, no? Medyo maharot siya sa map. Tapos naman buiset. At least na susubaybayan yung mid. Ito, Necro, kaya na kasi mag-solo sa babae. Kawawa na itong Tiny. For sure, kawawa na ito kay Bok. Ay! Ito naman, ay! Naku po, talagang TNC ang naka-first blood. Pero congrats na lang sa inyo dyan ng mga tumama. And sa mga hindi pa nakakataya, ayan guys, PNXBet user code, Tupon WXC. Kung may mga katanungan po kayo, PM lang sa Coinex page. And kung gusto nyo bumili ng voucher, PM naman po sa Lupon WXC voucher seller. Bet responsibly, everyone. Ano yun, may usok. Pero eto, top lane naman natin. Kung mapapahirapan na yung carry ng UDV, kaya bang pahirapan naman ng offlane ng UDV yung carry naman ng TNC Predator? Kasi syempre, kailangan i-mirror na lang eh ng UDV. Natatamo ng carry nila. Kailangan kung yung Tiny medyo nahirapan, dapat yung Raid King. Tama. Pero so far, patas lang naman yung Raid King tsaka Tiny. Nakaparm naman sila parehas. Pero yun nga lang, masyadong owning yung Necrolyte ata sa baba. Yun na nga, medyo... Kanina doon sila nahirapan eh, ng first game kay Bok. Nag-own. Ito, ngayon na naman, nakita naman natin ulit. Own na naman si Bok sa lane. Totoo? Palong-palo na siya ngayon mag-off lane eh, nagising na si Bokerino. Pero magbabalik sa may mid si Lucify. Uy, Aether M, not one connect. Pero Yowie, medyo mababa na yung kanyang HP. Nilalabanan si Lucify. There's the cold snap. Pero buhay pa rin naman yung Weaver. Tinatlo na to ng TNC. Pero Lucify, kaya ba tumakas o lalaban? Baby, nakaharap sa ngayon kay JG. Pero kulang-kulang yung damage ng both sides para makapatay. 3v3 na to, Jules. Oo. Tsaka hindi ang baba level ng Bane, ang baba level ng Mirana. Talagang binigyan nila level yung offlane tsaka carry. Kasi yun naman talaga kailangan eh. Uy, meron pa ding napatay. Pero magaganti ba? Cold snap? Ay, kulang. Pwedeng... Ay, teka lang. One more. Magpaparush kill na lang sa strike. Uy, hindi. Ay, hindi. But wait, sun strike. Namatay nga siya dun sa may... namatay sa Force Spirit. Yes. Yung... nabigyan kasi ng vision dahil sa last strike. Pero... Yep. Sa et... 2-2 ang ating standings ngayon, mga sir. In terms of levels, wala namang nagagap, oh. Good sa yung levels support. Hindi ato build ni ano. Ay! Ni Invoker. Uy ha, pero ito. Ano ang pinapractice ni Yowie? Silipin natin mamaya. Level 5 pa lang si Yongan. Ay, hindi niya na-right-click yung ipis. Hindi niya na-right-click. Oo. Pero Feby, yung kanilang isusunod. Nako po, ayun na nga yung stun. Right-click from Lucify. Kainin talaga ng Bane Elemental pero with the stick kaya niya atang mabuhay dito. TP coming from his teammate pero patay pa rin naman si Feby. Wala nang darating na kasama pa doon itong... Ano Dayan? Nag-exhort? Bane. Si Bowen. Ay, see. So, gusto niya mga... Pabor ka ba dito sa exhort? Na Invoker niyo? Okay lang. Hindi, okay lang kasi may combo silang slip pana eh. So, maganda yung... Ay, grabe naman si T doon. Tagon-tagon naman yun. Wow. Sneaky moves. Ang galing ah. Sana all. Grabe naman yun. Magaling magtago. Oo. Ikaw ba dahil magaling ka magtago? Ay, hindi. Talaga namang magtatago na lang. Tumitili pa. Tapos huli pa. Walang hiyang yan. Pagka kasi nagtago, itago din yung bumbunan. Okay, pero eto guys ha, dami na ring stocks ng TNC Predator. Sino ang magta-take dyan mamaya? I think ko pwede din tong kunin ng Necro, no? Pwede mag-take ng stocks na si Necro. Ako talagang paldo yan mamaya. Charap! So, yung UDB, pwede na na-take tong top. Pinitin na mag-cooldown ng Dragon. At si Raid King, nag-jungle na siya. Alam niya, hindi na siya makakaling dito sa top kasi mataas sa level na yung DK eh. Totoo. Oy, pero op, alam na nila na may ward. Malaki chance may ward na doon. Uy, tago ulit. O, isa pa. Isa pang jokes. Ay, hindi na. Nakita na si TGTP. Cold snap. Ay, Facebook ka muna. Hindi, medyo mabilis pa yan. 20 seconds. Mamaya talaga pag level 3 ni Reaper. Problemato ka dyan. Ay! Yung God! Ay! Kumuha na siya. Nakuha yung Armlet. Yup! Kumuha na rin siya ng Reincarnation. Kanina wala siya Reincarnation yun. Babalikan niya yung mga pumatay sa kanya. There's a second para kay JG. Pero yung Void Spirit, kumuha muna ng bounty. Malos! Naman yung bounty ng JG. Similit, paalis. Sunstrike. Saan napunta yung sunstrike? Wala, hindi tumama. Wala, hindi ko alam. Narinig ko lang. Ako din eh. Bottom lane naman natin. Hood and then Eul's. Next item. Pwede naman Eul's. Maganda rin pang-counter sa combo. Pwede rin kaya Sanch. Yes. Tumira na naman. Meron na siyang earn sa ngayon. And magve-veil. Teka, yung magve-veil yung Void Spirit, tama ba ako? Oo, nakita mo yung build. Oo, meron siyang crown tapos basi. So going for veil yung ano ha. Kakaiba yung build ni JG. Kakaiba nga yun. Oo, tingnan na lang natin yung magiging kalakasan mamaya ni JG. Kung papabar ba sa kanya yung veil or baka naman dyan pamayari yung UD Vessuwan. Weaver naman magda-drums. Yan na yung usual itemization talaga sa supports, no? Yung drums. Sa post 4 o kaya pa sa post 5. Kasi yung drums ngayon guys, na-upgrade na siya. Kuwari, yes. Biglang drums, may trunkle ka, na-upgrade pa po siya. Swak talaga drums, kumbaga. Para sa supports. Kasi every 3 minutes magkakaroon yun ng charge. So, sulat so, na sulat. Si Yowe, eto na, buo ng kanyang... Midas Records! Pero yung ginaw siya. Yun lang. Pagkabili, pinauwi siya. Sabi, pagkabili mo na Midas mo, papatay ka na namin. Pahinga ka na muna dyan. Patet? Oy, naista na nga. Si kuya mo, Feby. Feby, gusto mabigyan? Pero napatulog nga lang dito itong DK. Darating na si Bok. Bok, meron siyang Reaper Sight. Kilikilitiin mo lang muna si Rupido bago mo mabigyan ng pampatulog. Kaso ang bagal ni Bok eh. Hindi niya rin naabutan yung DK. Yun yung downside kay Necro. Mabagal yung mobility ng Necro eh. Talagang pwede mo siya takbuhan ng ano lang. Pwede ka maglakad lang palayo sa kanya eh. Kasi wala siyang panghabol eh. Basta mabuhay ka sa Reaper Sight kasi yun yung pambawi niya eh. Yung Reaper Sight eh. Malayo-layo yung range nun eh. Pero sa ngayon, mag-smoke muna. Yung Bane and Mirana, going sila doon sa may top lane pero nakalayo na kasi yung DK or yung Tiny. Dito tayo tingin sa bot or sa top ulit. Bane lang si ano ha, DK ah. Grabe si Carlo, tara mo. Nagtipi siya. Para makuha lang yung rune. Good zero kasi, syempre, alam naman natin. Uy! Op! Pwede mamatay, ha? Into the arrow. Reaper Sight. Ayun na, kinain na. PJ Jigaran. Muntik pa, ha? Nakita mo may parang slight pang HP na tira. Kung nakapag-second skill si JG, boy siya, eh. Namatayata siya sa hardsapan na lang. Na-spam lang sana. Ito, armlet ni Young God. Ano magiging next item dito ni Young God? Pwedeng Deso or pwedeng Dagger sa kanya. Sa next item niya. Nagkakitaan yung dalawang supports. Pero leap out. Hindi mo na maninigas. Eto si Carlo sabay. Alis lang muna. Pero yung mid ngayon, di pa nababawasan na. Parang yung first game lang. Hinitay nila yung dagger lagi ni Rupido. Parang napansin ko lagi yung hero ni Rupido yung mga tumatalon eh. Lagi nagda-dagger eh. Kailangan eh. Paunahan kasi talaga yung labanan sa ngayon eh. Sinong maunahin ng... Gusto na patayin si Rupido ulit. Pwede ah. Kaya naman yata nila. Sleep into the arrow. Pinwise to hand pa. Sunstrike. Leap in. Ako po. Umalis yung mga kasama nila. Ay, Umalis yung Raid King, bakit? Oo. Tumakbo ba di Invoker? Diba? Nandun yung info eh. Hindi, nandun yung Raid King. Raid King yun. Raid King. Okay. Oo, tumakbo siya. Ewan ko ba't tumakbo siya. So, ayun, hindi natin tinuloy ni Bok yung Ursa. So, maganda yung item niya. Kailangan talaga niya yan yung ano eh. Kaya saan siya. Doon kasi siya makamatay sa ulti ni AA eh. So ito, nakasold yung UDB. Gusto nilang try patayin si Bok para matake mid. Pero kaya nila patayin. Eh, ito si Bok, Rino. Uy, meron naman palang Appa Blast. Pero mabubuhay ba si Bok? I don't think so. Ito na, yung paggante ng Ape. Young God masyado naghabol para kay DK. Toss sa may gitna. And si JG na papahamak ba? Hindi makakalis using that. Dissimulate. Wala pa muna pumapadang for the side of TNC Predator. Pero buyback coming from that Necro. Gusto niya patayin. Wala, kala niya na-dive eh. Ba't siya nag-buyback? Wow. Ayun tuloy, tanong mo, lugbok siya sa network. Namatay siya, sabay nag-buyback siya. Wala pang nakuha pa konsuelo. Mamaya na, pag namatay siya next, tatagal. Uy! Pwede sa kanya to. Reincarnation, no? Ginamit niya ang tagal pa naman ng cooldown yan, level 1 lang. Oo. So, next item niya is detong. Deleto siya. Okay. Ano ba ang plano nila dito? Bagal mag-farm nito ni Boko. Bagal niya makabawi. Bababa din yung net worth niya. Dahil din sa may buyback na kinumit niya. Nahuli si Carlo and Carlo is dead for 26 seconds. Ngayon, sobrang hirap na magpakita sa mapa ng TNC kasi dagger ni DK. Alam naman natin pag dagger ni DK may kakombo na siyang AA Blast. So talagang di ka mabubuhay eh. Sobrang kulit ng build ni rito ati. Going for Going for Veil. Meron siyang Basi and Crown. Palaban din so, eh, no? Siguro di sila nagkaintindihan. Alam ko hindi po papatong yung dalawang Veil eh. Hindi. Hindi siya po papatong. Baka pag hindi sila magkasama. Pwede rin. Or baka may ibibenta naman ni JG. Kung pag okay, sa bagay. Pwedeng ganun. Sayang kasi eh. Kung siguro alam na nila yan, baka nag-defensive item na lang yung AA. Force Staff, Glimmer Cape. Maganda ka kung nag-heals na lang si JG. May pang-seta. Tingin ko, okay din Force Staff. Oh, yan kasi, Force Staff para sa Sleep Arrow. Yun na nga. Pero wala. Magkakahinayangan tayo. Magkakasayangan muna ng pera from UDV. Ito naman si Invoker, Orchid of Maleb. Kung nagtatanong bakit daw ganyan yung item ng Maleb, guys, iba na po yung item ng Maleb. Yan, okay? Sa bagong patch pa, nag-iba-iba na yung mga recipe ng mga ibang mga heroes and item. True. Oops! Okay. Kakitaan lang yung dalawang supports pero Shukuchi in by Lucify. May detection naman nadala yung Mirana, so alam na nila yun. 16 minutes ang baba ng kills natin, Jules, no? Dito sa series na to, TNC and UDV. Parang hindi mga Pinoy, eh, no? Oo nga, eh. Alam natin pag si... Guys, alam niyo naman, pag si yung naglalabat, puro patayan dapat, eh. Pero ayun nga, medyo nagkakapaan pa. Kabadog. Pero mukhang tanggal lang kaba nila dito sa may gitna pagka nagkakita na sila. Oh, nasinay ko ni Book! Wow! Ngaleng! Natatakot masyado yung yung UDB eh. Obvious eh, no? So, parang hindi sila gumagalaw eh. Maski yung triangle camp ng TNC Predator, parang ginagawa nila ditong deadly location. Grabe ginagawa ni Lucy pa eh, ginugulo niyo. Dito rin makapag-side na maayos tong TNC. Oh. Azar talaka. Pero less than 1k pala naman yung pinagpapasahan sa ngayon. Yun nga lang, pag namatay si Yoy, pwede magkaroon ng change. Ang gandang araw, papunta ngayon kay Ancient Apparition, pero mauna mo na mamatay. Etong Apa, and Yoy is still alive. Nakapag-invip pa, Rupido is kited and Rupido, pipili na lang tayo kung sinong papatay sa kanya and that's Yowie with a double kill. 3 months, Smoke of Deceit right after that. Gusto pa ng TNC Predator ng mapapatay. Alam na lang na dito lang Tiny. Hanapin natin yung Tiny. Yan, kailangan nilang gawin kasi yung Tiny kanina pa hindi nagpapakita eh. Nakita ba ni Kedel o hindi? Hindi, natakot sila. Natakot ni TNC. Hindi, lumabas kasi sila sa smoke. Tapos, syempre, high ground yun. Wala silang vision. Pwede silang masetapan eh. True. Boy na din yung mga kampi ng Tiny. Medyo time consuming kasi pag pinatay mo Tiny eh. Kanina patay dapat ata si Yowie kung nabitaw ni AA yung ulti niya. At na-disable ata siya eh. Na-arrow, slip ata. Tsaka na Reapers. Arrow Reapers. Yun yung maganda. Talagang ni Reapers. Ulog. Pero ngayon wala mo ng Reapers side. Si Bokerino na Apa-Blast din. Nanigas. And patay ka di. Ha. Wala kayo matatakuan. Organ of level is 1 hit lang. Si Lucifer. Pwede bang bumalik yung UDB ha? Simbolo. Uy, yowe! Nagarap! Naglakad sa harap ng UDV! Medyo kakaiba yung trip to ni Yowe, ah. Pero may higop muna pansamantala si Young God. Meron siyang reincarnation available. Pero yung arrow, tatama para kay DK. The chase won't stop from the side of UDV. Pero, hinto na rin naman pala. Wala na silang nakita. Tayo, eh. Meron tayo kayong 15 kills. UDV tayo, UDV. UDV ang first 15 kills. Anong ginagawa doon ni Yowe? Gusto niya islow yung kalaban. Pwede naman siyang punta doon sa kabila, ah. Yeah, hindi nila alam na warded siguro. Ano, warded gusto ni Tok-Tok, eh. Dito siya. Kaka-plays lang nun para... Ah, okay. Sige. Uy. First Aegis taken. Ang bilis ng Roshan, ha? Tagang pagka-wipe out nila, Roshan agad sila, eh, no? So, mahirapan sila mamaya rito pag masyadong nag-tune yung Tiny. Kasi hindi pa nila napapatay Tiny, tuloy-tuloy yung farm. Yung Raid King, kaya niya naman, eh. Nakakait pa yung Raid King, wala pa siya BKB, eh. Oo. Pero tingin ko kailangan lagi ng plus 1 ni Ken kasi may mga pang-escape at pang-buisit yung support sa TNC, eh. Mirana pwede pang makalip, Bane pwede pang mapatulog yung Tiny pag mag-isa lang siya na... Pero going for absence yun si Gigi kaya medyo kawawa na yung backline na ito mamaya. Mirana, Bane, pag natalo na ni Void to medyo wala na silang gagawin masyado kasi Ags. Push lang ng push. UDV, trabaho lang muna sila doon sa may taas. Medyo kalat-kalat yung positioning ng both sides, meaning wala pang gustong lumaban anytime soon. Mukhang may hinihintay pa na item yung UDV. Tingin mo, ano yun? BKB ba? Or... So, tingin ko kailangan lumakatch muna, eh. Doon sila nanalo lagi. Pag may nakakatch silang isa, tsaka sila pupush yun. Hindi kasi makalab... Ang mahirap kasi sa Ryan Matisi, pag minamatay na isa, nahihirapan sila mag-dep, eh. True. Kailangan talaga dito, ano, eh, magpakatatag ka. 2k lead that over the side of UDV. 200, ay 150 gold na lang pala. Para doon sa may Ags ng Void Spirit. Laking problem na yun mamaya. Yung Ags ng Void Spirit. So, tingin ko dapat si Yowe mag-ano rin, eh. Ano? BKB. Yun. Ay, na kailangan item. Kasi pag natalunan siya, silence. BKB, patay na siya, eh. So, kapag na-silence din, di ba? Laking problem yan. Oh. Tamangod lang. Magkaka-silence na itong Void Spirit anytime soon. Oh, pero mahuli mo na si Feby. Darating na si Ken. Alam na ni Feby yung kalalagyan niya. Alam niya na yan. Ilisto mo na. Ilisto mo na. Si DK, malapit na rin siya mag-BKB. Recipe na lang buo na yung BKB ni DK. Medyo mahirapan sila mamaya rito kasi yung DK. Siya yung tatanggal lahat ng damage, tatalon siya. Pero yun nga, may Necrolyte naman. Pero yung Necrolyte lagi kasi natin, yun lagi pinapatay nila, eh. Kailangan, eh. Tsaka para sa kanya naman din talaga kung bakit pinik yung Appa, eh. Yung Ancient Apparition. Kaya yung focus talaga lagi ng Ice Blast. Kay Bok lang. Kailangan natin i-book ng Aeon Dis para hindi siya ma-burst. So, dito yung UDV, ah. Yun na nga ang sagot ni Bok. Pero ang baba kasi ng net worth ni Bok bigla, eh. Dahil sunod-sunod din yung naging deaths niya. Kaya mukhang medyo... Tsaka dahil sa buyback. Yun pa. Nakakababa ng network sobre yung buyback. Yes. 3k lead na to for UD Vessuwan. Pero maghahanap muna ng kaguluhan. Yung both sides, oy, na-break na yung smoke nila pero hindi tinalunan ni Rupido. Yung high grounds from the secret shop. Araw, uy, muntiga pa tumama doon sa may tunay pero Yowe with the ice wall. Hindi pa rin mapipigilan yung chase. Patay si Yowe plus Carlo. Bilis. Isipin mo na bossit na yung Sod pero yun nga, ano pa rin, namatay pa rin silang dalawa. Yari, eh. Ganda ng pwestuhan doon ng UD Vessuwan, eh. Parang, para sa akin, ang hirap ng solusyonan to para sa side ng TNC. Kasi, sino mo, isipin mo, wala nang humaharap sa kanila, eh. Yung Raid King lang harap sa nila, eh, yung Raid King hindi ko siya pwede makarap tuluyan. Yung Necrolyte na makunat nila, kaya nang i-burst ng UDB eh. Walang magawa po talaga sa ngayon. And eto mukhang 24 minutes. Grabe yung last pick AA. Yung ano, pahirap. Go to game number 3 nga ba talaga tayo, Jules? Ano yung kailangan gawin ng TNC Predator? Positioning ba? Kailangan i-adjust items na kinakailangan nila para makabawi? Sa tingin ko, kailangan nila isang magandang sod. Kailangan nila maunahan yung AA. Kasi pag naunahan nila AA, for sure hindi agad mamamatay itong si Necrolyte. Hindi mababurst itong Necro pag wala yung AA. Yun ang kailangan nilang... Ayun, maganda rin item niya, Void Dagger. Pwede niyong siya mauna doon sa AA. Pero yun nga, maganda yung ginagawa ng UDB eh. Talagang nagsasama-sama yung tatlong... 3 to 4 heroes sila, tapos nag-hunt lang din lagi ng hero. Yun hindi yung kakayanan ng draft eh. Na eh. Kailangan talaga nilang parang... i-abuse. So ito, BKB na si ano ha, si Young God. Yan, pwede na silang lumaban. True. Kaso no cheats talaga si Young God talaga. Ang bait. Sa mid, meron naman siya reincarnation dyan. Op, naghahanap ng pumapaligid kay Young God. Sunstrike won't connect onto anyone, pero wala na sila sa gitna. Iwas na muna yung TNC. Going sila dito ngayon sa may top. Pero ang mahalaga, tigit-tigit din yung UD Vessuwan. Pagka talaga may nakita dyan, etong TNC, lalaban yan as 5. Yun yung hinihintay natin na teamfight. Malalaman kung kaya pa ba ng TNC or didiretso na from the high grounds yung UD Vessuwan. Ito na. Dito na ata makikita. Ito yung kailangan. Ito yung kailangan ng TNC. Kailangan manalo ng crush dito. Pag sila natalo crush dito, medyo nasa UDB na yung ano rito. Chance manalo. Radiant structures are fortified. Wag na wag ka talaga magbibigay ng advantage, lalo na't kung ganyan ka early yung draft ng kalaban mo. Tingnan nyo naman guys yung UDV. Mangpaluan talaga to early. Wala silang farmer na hero na kailangan pandalin from late game, tulad ng Raid King. Diba? Pero yung Raid King mayaman pa rin naman on the side of TNC Predator. Yun nga lang yung mga kampi niya kasi easily mababurst ng combo ng Tiny. Nagkakakutuban lang sila, no? Alam nila eh. Alam nila naman sa taas ng hero. Pakiramdaman lang. Oh, isang, ang mayroon kasi dito, isang mali ng TNC. Medyo sila ma-GG. Yung UDB kasi, kahit magkamali kahit isa pa, hindi naman talo na, pero yun nga, didikit yung laro. Pwede pa. Hindi pa direkta high grounds eh. Pero mapapatulog muna ngayon sa River side. Si Lucify. Kaso lalaban naman daw ito si Gigi para ipagiganta yung kanyang tropa. Same goes for Ken. And patay! Si Feby Bok nakaka-TP out. Yes, sir. And that's only a support para sa support. May mahuli. Oy! Yun at got very good. So, para sa akin, dapat si Hanggang pag-giras na siya eh. Para minus armor talaga. Uy, di pa rin talaga sila tapos oh. Mabibigyan ba? Naku po, Diyos ko po, Invoker. Young God. Uy, namatay. Napapa yung kanya reincarnation. Mapapalingon with the Aether Remnant silence para ngayon kay Raid King. And Raid King, nakatulala na lang dagger out yung kanyang hinihintay. Wala, hindi siya nakakapag-live still dun pre. Pag buyback niya, wala siyang BKP. And Feby, sama ka na sa dreams. Hindi pwedeng dalawa lang kami ditong papanaw. Triple kill para kay Ken. Sobrang bawing-bawi naman si Ken this game. Hindi na nila kaya yung Tiny. Unless yung Reaper. Kaso yun nga, nahihirapan si Pumasition dahil sa AA Blast eh. Thanks. Okay, high grounds na yung gusto ng UDB. Oy, panalo na yung bet natin, Dayan, ha? Panalo na yung bet natin, 15 kills. All in UDB. Pero 1 minute more for that Roshan to respond. Tornado, di tatama, pero... Okay. Dagger out lang. Kalma lang. Grabe talaga to. Sa tingin ko si... Peki yung idea niyan, eh, yung AA last niya. Talagang, sulit ano, na? Sulit na sulit. Hindi, talagang makita mo yung impact dun sa hero ng TNC. Dahil dun sa AA last pick, walang kwenta si Bo. Hindi siya makarap, hindi siya pwedeng pumogi-pogi eh. Alam niyang pag umarap siya, patay siya eh. Yes, ganda pa naman ang lane ni Bok. Di niya ma-abuse. Sobra sa baba. Kaso yun nga lang pagdating ng mid-game, isang stall lang siya ni DK, patay. Wala na talagang galawan. And yung Raid King, napilitan na mag-Shadow Blade guys dahil hindi na rin naman siya makalabas from the high ground. Kakaiba yung ano ha? Kakaiba yung item na ito ni JJ, no? Hindi siya yung Void Spirit nakita natin na medyo greedy. Siya yung utility siya, ito naman, naka-Veil, naka-Ags, going for Lotus Orb pa. Uy, may na-silence na? Oh, yun na nga yung na-silence Void Spirit into the Ice Blast. Si Pevi, pero hindi tatama. Pero patay pa rin. Pero patay. At least. Going for BKB, si Yowe. Kaya pa ba ito ng TNC Jules? Tingin mo. Hindi pa kasi nila wala, nagtutula kanina, pero yun nga, hindi nila makuha yung timing ng sword nila eh. Ngayon, mapupunta sa UDB itong Aegis with Aghanim's Shard pa. Medyo hirap talaga ito. Sorop? Kanina yan ibibigay? Yung Shard siguro kay Void. Para malayo yung ano. Kasi may Shard na yung Tiny bigay eh. So kay Void talaga mapupunta yun. Naku po! Isibay? Ay! Nako, nakagulong. Pero where's the detection? Ayun yung dust into the arrow. Lucify, nakapag-time lapse pa! Leap out by Mirana. BKB TP out. Carlo, nag-TP na ba daw? Yes. And buhay naman yung dalawang nag-amok from TNC. Pero walang BKB si ano ha, Raid King. Si Bok, grabe. O, tinan mo yung network ni Bok. Naging 10K. Parang kasing yaman lang niya yung post for Weaver. Support. Wow, talagang support yan. Pero 13K lead na to for the side of UD Vessuwan. Napakayaman talaga dito ng Tiny guys. Palong-palo. Kahit sino makita, kayang-kaya niyang patayin. Di ko alam kung paano ba sosolusyonan ng TNC Predator yung Tiny. May Aegis pa for 4 minutes and then BKB din. Sus ko. Ano na TNC? Hindi ko game 3 na natin to eh. Okay, game 3 na nga ba? Oh, paro, DK. Lalambot lang, pero Ice Blast ako tatamaan niya tayo dalawa. And eto na, yung pagwawala sa ngayon ni Ken. Huli ka, Balbon. Buhay pa nga si Ruby to. Oh, oh, kumuha na naman ng bagong hero dito si Ruby to. Hindi ko pwede na na-recall to. Tapos plano sila game 3. Yep. Wala na eh. Kita-kita naman diba? Kita-kita naman yung kalamangan na sobra ng UDB. Wala talaga silang sagot. Walang sagot. Sobrang bilis niyan. Tiny, carry. Ampas-ampas lang. Re-rekta ba to o mega muna? Rekta na. Oop! May pinasok sila doon sa may likod. Bokerino, nahigop. Ice Wall is there pero hindi mapipigilan yung chase from UDB. Wala, walang naging impact yung mga heroes ng TNC. 10 bits talaga. Oop! Ay, ito na nga. Yowe, 2 hits. Di ko na alam. GG na ba? Ayaw pa itawag ng mga to. Ay, huli naman yung apa. Pero tihin na papatigal pa yung buhay niya. Sun strike. Uy! Muntikan pa mabuhay. Muntikan lang din naman talaga. Pero tornado, hindi tatama para kay Ken. Hinampas na naman. Dieback to! Dieback nga. Aray, kubi. Walang magawa. Pinasok na agad nila si Bokerino. BKB coming from Ken. Binato. 4-3. Invoke. Teka lang. Buhay pa naman. Nakapag-reverse pa. Ay! Nabaliktad pa nga. Overextension coming from UD Vessuwan. Trolley. Gusto niyo pala ha. Ede G. Uy! Nakita pa din. Oh. Time lapse. Uy! Sinalubong ni Bok. Wala na. Wala pa rin. Uy, may detection! Ilan yan? Ilang kapas yan? Tatlo lang. Apat? Tatlo. Pero kaya ba? Tos! Woo! Ano yun? Ah, naka-DD. Grabe nga yun. Nawala yung hero book. Mats ah. Mats ah. Wala, kalungkutan para kay Bocarina. Salamene smiles upon me. AAP kasi, ganda talaga. Ang ganda nung pagka-AAP talaga. Pero eto, mukhang farman muna tayo. Ano pa ba yung mga kailangan na item ng UDV? Meron pa ba o mabubuhay na lang sila? Wala na. O, mabubuhay na lang sila. Medyo overexcel lang ginawa nila sa top. Pero ngayon, naghihintay na lang yan for sure. Tapos pwede na nila i-mega clips yung ano eh, top lane. Yes. Pero kailangan syempre, kailangan anong sagot ng TNC dapat to? Alam nilang pupush na sa top. Kailangan ba nila unahan? Kailangan bang... Magsod sila bago umakyat. Eh, ito na yung sod ng UDV, oh. Hanap kong hanap. Hanap kong hanap. High grounds na yata yung pupuntahan nila. Rekta na, oh. Kahit walang creeps. Oo, talaga yan. Yun, oh. Dinerecho na nila. Binaypas na yung creeps. Pawala na rin yung Aegis, ha? 15 seconds na lang. May backdoor pa rin naman to mga sir. Saka talaga nakampas ni Ken. Game number 3. It is nga pa pinasok si Yowie and Yowie. Wala na. GG na to. Ayaw pa mag-GG. Walang buyback si Yowie. Nadieback siya. Bok. Matatamaan pa. AMD Scoopy. Popped out. BKB ni Rupido. Pinanlaban niya na nga yung Yonggat. Patakbo. Tatlo sila dito. Patakbo. Walang magawa dun sa Tiny. GG, tinawag na in game number 3. So, nag-game 3 pa tayo, guys. Ang daming hiling. Yung isa talo, yung first blood. Nayari. Parang balik tayo lang. Ay, hindi ko alam yung odds ng 15 kills. Ay, hindi! Mas lamang yung odds ng UD Vessuwan, di ba? Eh, UD Vessuwan tayo. Nako. Ano yung dapat i-respect ba dito, Joel, sa ating game 3? Tingin mo, Tiny? Sa tingin ko, wala na lang yung ba ng Tiny. Parang kasi may Tiny, siya yung panalo eh, no? Parang gano'n. Ang gano'n na lang talaga. Pero sa akin naman, okay naman yung team ng... Ay, yung lineup ng TNC. Taga na-counter lang sila ng last week AA. Apa? Doon sila na yari talaga eh, no? Pero tingnan natin, guys, kung ano ba yung magiging adjustment ng UD Vessuwan and TNC Predator going dun sa may game number 3 natin. Pero bago yan, tumaya muna tayo sa PNX Bet, mga sir. And, syempre, guys, gamitin nyo yung code natin dito na Lapon WXC. Game 3, Jules, ikaw na magdesisyon. Game 3, first blood. Ulit. First blood ulit. TNC naman tayo, first blood. TNC naman. O, TNC. Pati 15 kills TNC tayo. Yan ang tayo natin. Huwag yung matchuin niya. Baka sabihin, may pinapanigan tayo eh. 15 kills. Mga kills lang. Kanina, dikit lang naman yung kills eh. Yan, TNC tayo, 15. Sabay na kayo, mga sir. Gamitin niyo lang yung code natin na Lupon WXC. Sa mga, pag may mga tanong kayo, sa nakakabili ng voucher, nandyan po sa page sa baba. Makikita niyo po. So, pin comment, yan. 24/7 po yung bilihan ng voucher natin. So, team lang kayo dyan. Yes, and yun na nga, mga sir, nakataya na tayo for the game 3. Magte-take lang po muna tayo ng quick break, water break lang sa casters, TDs, and dito sa mga players. And pag meron na ulit draft for the game 3, magkikita-kita po tayo muli. But for now, bye-bye muna. Thank you, guys. 6 PM na ako. But since a friend told me to try Enervon Active, I really feel the difference. Now, I wake up active. Because it's more than multivitamins.